Dakuan naman natin ang ating police report, higit 142,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasamsam sa buy-bust operation sa Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Arestado ang hinihinalang tulak ng ilegal na droga habang mahigit 142,000 halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa isinagawang buy-bust operation ng Dagupan City Police Office madaling araw ng Hulyo 4. Naaresto sa operasyon ang isang 30 anyos na lalaki nagtatrabaho bilang pintor at residente ng Dagupan City. Nakumpiska mula sa suspect ang 2 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang 21 gramo ng hinihinalang methamphetamine hydrochloride o shabu na may tinatayang standard drug price na 142,000. Na-recover din ang isang cellphone, marked money at budol money na ginamit sa sinagawang transaksyon. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Dagupan City Police Office ang suspect habang inihahanda ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 na isasampa laban sa kanya. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.